Mga bro, lumilipad na ang balita, at literal ito. For the first time ever, nagsilabasan na ang mga larawan ng 6 na F-16M BMMLU fighter jets na padating na sa Argentina ngayong December. Galing ito mismo sa Aalborg Logistics Base ng Royal Danish Air Force, kung saan pinapakinas, pinapaganda, at pinapanday ang mga jet na ito para maging combat ready. Kasama ito sa official visit ng Argentine Ministry of Defense at ng Argentine Air Force sa Denmark, at kung titignan natin, isa na naman itong resibo ng smart defense spending. Instead of brand new but ultra expensive, MLU, o mid-life upgrade, F-16s are a brilliant middle ground, powerful, proven, and practical. Hindi bago, pero parang bago, parang kotse na naka-custom mods, pero panggera ang vibes. Ito ang gusto nating mindset sa modernization, bilang ng fighter jet ay hindi lang dapat paramihan, kundi pataasan din ng capability. Sa tulong ng Danish upgrade, itong mga F-16s ay kayang makipagsabayan with modern threats, especially with avionics, targeting systems, at weapons compatibility na pinaantay sa kasalukuyang panahon. Now imagine this, mga bro, kung Argentina kaya, bakit hindi tayo? Hindi ba't pareho tayong emerging air power, may need sa credible defense, at nag-aasam ng self-reliance? Kung kaya nilang makipag-deal sa Denmark para sa mga F-16s, baka panahon na rin para tayong tumingin sa mga ganyang strategic second-hand opportunities. Pero teka lang, hats off muna tayo sa Argentina. This move shows na di lang sila umaasa sa papel o diplomatic talk, gumagalaw sila sa air defense game. At dahil dyan, mukhang magkakaroon ng bagong tunog ang langit sa South America, at may shape itong triangle wing na may sidewinder.